Welcome back mga ka-studio to another kainan session. Today's episode po, mga isda po yung mga niluto namin. So nang una, nagluto po kami ng tuna, panga. Inihaw po ito. Ayan. Tapos, nagluto din kami ng prito na golden pumpano. Ayan, ang sarap po ng isda na ito mga ka-studio. Ayan, meron din po kami ditong paksiw na golden pompano. Ayan, Ayan. sarap po yan. Buko at bingka. Ayan. So ayan po, bago kami mag-start mga ka-studio, big shout out muna namin mga bagong nag-join sa VIP namin. So unang-una po, shout out kay Ma'am Iris Sulayban. Nag-join po siya sa amin ng Silver VIP po. Maraming salamat po ma'am sa suporta niyo po sa channel namin po. Thank you, ma'am. Tapos, big shoutout din kay Moto Rangkada. So, siya po, mayroon siyang sariling channel po. Nag-join siya sa amin ng Diamond VIP. About mga motor yun sila, mga riders, ganyan. Motor accessories. Motor accessories, ganyan po, mga related po sa motor na topics. So, ayan po. Please check out and support. Please subscribe na din po. Maraming salamat po sa inyo. Ma'am at saka Busing. Maraming salamat po. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Yan po, kainan po tayo kasi gutom na kami. Gutom ka na, Bi? Yan, gutom na din si Bisax. Ayan. Dito tayo, ma'am. Mm-mm. Dito tayo magsisimula sa prito. Bigyan kita na ka. Wait na ka. Ang mata sa'yo na. Gusto sa isda po, gusto niya talaga yung Yan po. mata. Yan ako. Check mo man kung mayroong kuano. Adire lang dapat iyan na kay. Amoy. Dire kay way bukog ba. Yan. Yan po, masarap po itong paksiw ni Mr. Bisaya Studio. Yan kain ka ng unod na. Ayan, mata niya. Gikuha na ni Sax. Matawan. Ano, nabuta na ni Dong. Kaya sa ulam mo. Meron pa lang isa pa doon. Mahilig siya sa mata. Mm. Yan, ingat kayo sa tinik. Ingat sa tinik na. Kain ka ng rice na. Lagyan kita ng sabaw, ha? Hmm. Ikaw, Big. Lagyan din kita. Yan, kumain na po si Sax. Dito lang. Yan. Yan po. Masarap niya, no? Kain po tayo. Kalabo sa unod. Mm. Ito po yung isda na love at first taste po kami. Sarap din doon siya ni steam. Mm. Pero mas gusto ko dito yung paksiw kasi ang sarap ng sabaw eh. Mm. Eat ka na. Una, pinamot lang. Manam tagunaw. Eh, kau mayo. Wala mo, tambok. Oh, Ganun. Yung kanin po namin, bahaw po ito. Bahaw po. Sarap yung paksiw sa bahaw. Tsaka dukot. Ayan mga dukot oh. Kita mo, ma'am. May laman pa, bibig mo, Be. sige. Panit. Ingat ko sabaw mo. Mm-mm. Sarap ng sabaw kasi. Mm. Lagyan ko muna mga kastudyo ha para... Eh, sorry. Kanin, Be. Kanin ka na, eat na. Yan mo. Liwag ko mo. Dukot nga na sabaw sa inununan. Mm. Wala ka na unod, Be. Mas gusto mo yung panit? Gusto niya ng panit pa. Sarap yung kuhan kasi. Malambot. Yung kung paano hindi tayo nakakabili nito sa palengke.
Meron ba nito tinda sa palengke pa? Wala dyan man, sa mulang meron. Mm. Saka ang taba ng isda na ito. Mm. Sarap, guys. Bigyan ko si Sax. Ikaw pang Hindi man kuha ng model. Ano sa'yo? Mata? Mama, be. Na, Yan, wala nang mata. Mm. Guruin mo sa kanya mga, walang tinik mga. Mm. Sarap talaga. ay, tinik. Hmm? Ay, tinik. Hindi masyadong madami tinik yan. Mm-mm. Tinik, tinik lang. Yung ang dami na sa yubi oh. Sige, kain ka na. Kunin mo na yung last. Iyan una, kalabira na. Ang sarap nito. Bong, bong. Ang taba talaga niya mga. Mm. Bong, bong. Giit na. Nabuna. Kanin. Yan, ito silog sa sabaw sa kuhan na yung paksiw. Ang sarap kasi ng paksiw mga kastudyo. Ginawa niyo, sausawan yung sabaw ng paksiw. May kaon ka na. Birada. Bong. Ano ba mo yan sa'yo na? Lagay ko yan dyan. Nalo, ang sarap mga yung paksiw mo. Tirahin mo naman. Yan natin ah. Panit. Inahan kas panit na no. Napaglit panit yun. Dako kayo. Ang sarap niya, iprito pa no? Ang sarap niya, iprito. Yan. Saka yung style ko kasi kapag magprito, ito hiniwaan ko ba? Yan, pakita mo man. May hiwa sa gitna ba? Para Hanggang sa buto para manuot yung lasa. para maluto yung ilalim. Lalim ba? Yan. Dito naman tayo sa paksiw. Paksiw, bi. Yan ko. Yung mo? Mananawan ko yung pagsaw doon. Nasa sabong. Sige na, kauna. Kutda na imo ha. Oo. Nagkuha lang ko doon. Sige kauna. Ganahan dyan siya ko na magungit. Dito kasi sa bahay, siya po yung pinapasubo namin ba? Pero pag Napay ganito yung mata. ulam namin, Pero yung matay. isda ba, sinusubuan namin siya. Ngayon, pagsaraon, na makuha. Pero ito, hindi naman ito katulad ng bangus ba na grabe yung tinik. Kaya pwede lang na siya yung magsubo. Ang sarap ng paksiw mo. Gabi oh. Iba kasi style mo sa pagluto ng paksiw pang. Iba. Dapat hindi muna nilagyan ng tubig. Suka muna. Lagyan mo ng mga ingredients. Grabe, Ahos, sarap. bombay. Ako, gumagamit ako ng magic sarap eh. Tapos, suka lang. Damihan mo yung suka. Tapos, pakuluan mo siya hanggang sa lumiit yung suka. Tapos, lagyan mo ng konting tubig at saka mantika. Ayun, ang sarap ng paksiw na yan. Kain ka, rice? Kain ka guys na. Napay ko, ano, may ka. Gustong gusto niya yung balat ng kumpano. Ang taba kasi mo no. Kanina po, Kana. Kaon ka na. so good na tani. Mm. Aon, Diyan ako. Pa, malapit na maubos yung kanin mo pa. Naubos ko na yung isang rice cooker. Ah, wala na ba? Ah, grabe pala no. Ang dami no. Sarap kasi yung sabong. masarap kasi. Ito oh. Mm. Bigyan ko kayo mo.
Ayan mga kastudyo, ang sarap niya no. Itong luto na po. Mm. Sa iyo yan, Sax? You wanna try? Mm. Oo. Ito sa iyo, Yoko. Kainin mo na ko. Ito, oh, may Butang na sa dire? brown. Sige. Ang sarap niya. Grabe oh. Grabe. Pa mo lagi kuan na bigay. Ano yan? Panit. Urot mo yung kanin mo. Lagyan ko. Lagyan mo siya mo. Naubos na palang kanin niya. Ikaw, kanin. Okay na ko. Lami kasi. Lami kasi. Hindi siya masyadong marunong sa Tagalog din. English pa, mas marunong pa siya mag-English sa amin. Kaya ngayon, tinuturuan ko siya kung paano magbasa sa Tagalog kasi ang ginagawa niya kahit Tagalog, yung pagbasa niya ba, ginawa niya yung English. Sa school kasi nila, English kasi sila no? Saka laging nanood ng mga video, English yung pinapanood. Kaya natuto ba? Ingat sa buto ha. Yan mo. Tayo yan mo. Thank you, Pang. Ito biyo, kaunim na ni mong tuna na. Unahan kay kayong nani. Unang kam kaon na ibo mo ka na sa kumpano lagi. Ingat sa tinik ano lang. Kuha isa mo. Yung taka kita sa sauce. Mama, mama. Panit lang? Ano daay? Yan, balatan ko na to, mga kastudyo. Right. Gusto niya yung panit. Yung balat. Andyan, be. Tulog sa kasi ako sabaw. Ano, ubos na yung sabaw mo? Wait, lagyan kita. Nasaw-saw. Ingat, pati yung kuha ng laman na kainin mo na. Kain ka niya na. Kuhan ako. Ikaw lang. Hindi. Sulubanan sa bawang. Diba? Sarap kasi nito. Oh. Sabaw. Sabi na. Busin din yun. Sarap niya. Anong kilawon lang ba? Hindi pa mo dahil mata. Meron pa isa, be. Ito. Sana yung nabirin. Sabi. Saw-saw. Naubos na pala natin kanin, no? Sa tubig. Saw-saw namin mata. Yan. Ganahan kay sak yung mata, oy. Pag bata pag ginanya mo, no? Tukog na. Tukog na pa. Kuwan sa mata, lingin. Kaon na. Lano na tayo, lamian nilang lano mo, eh.
Lami yung kayang panit mang ba? Ang sarap niyang Mm. simutin Panit? lahat pa ba? Balik. Panit to. Ganahan kasi sa panin eh. Tuslog sa inunan. Ingat sa tinik na ka. Ano man yung mga tinik? Mm. Panit naman eh. Busin mo na lahat. Taray. Apa? Ako ano. Ubus na natin kanin. Mm. Hmm? Nakanay, nabili, napakay, nabili, dre. Pas kayo mo. Pas kami. Wala mo yung kanin. Mm. Murot ng bahaw na. Kamo ramay nagkaon sa kanin. Kamo nagkaon sa isda. Masarap din to binta ipares pa. Mm. Hmm. Hati tayo pa. Ito na lang kasi natira ba? Nung bumili ako ng buko juice, Mm. meron tira isa bibingka, kaya binili ko na. Yung tuslog ni sinunan lami kini. Ano pa yung panit? Panit, inununan. Kaya. Panit? Mm. Ay, kuan man pa, hindi man makuha. Mm. Kuan ba? Bila nagkaon ng unod na. Mm. Bila. Mo nang ipanitan. Yan ako dito slow. Kanina ko di kam kaon na nila kalami ani na. Ano imuha ko po na kauna lagi untra o tilawi mo. Lami kina. Masa daw? Hindi, kainin mo, Di Bin. kaunin mo yun. Ano? Tambo? Ang ka nakatambo ka na. Hmm. Hmm. Lami na. Wala na pa. Yan mo. Busin na namin to mga studio. Ang sarap talaga ng isda na ito. Ito pa. Meron ko. Nan may sa kilid yun, nanuksok. Tsaka sayang pag di mo ubusin lahat ba, no? Nadira, nagsukso. Kunin na. Hindi. Oh, yaw na yan. Gintat kita. Dari na natin. Ano ate? Anong kunin mo? Yan. Easy. Naktok. Kusog din sila. Napako dira. Ato. Napako yung ato. Sige, kaon din lang. Ayan, mga handang mga panit. Ano mo yung mga panit eh? Ano mo ito din? Nagtaray na nago. Nago. Wala siya, kano mo, nahurot na niya. Yan. Tingnan nga ako na. Sayang nga ako na pag-inom. White kutsara. Order ng ako ang akong mga rice na chaudhary. Wow, mayroon pa pala tumango. Ang dami pa ma. Tiluka na pa. Kahit sa kong baba. Yan mga kastudyo. Ang sarap talaga nito. Try nyo din to mga kastudyo. Hirap lang. Napin to. Mga isda ah. Swerte nga tayo kahapon, no? Meron siya sa mall.
Tilok yun ani mo pa. Dami ka man. Ay, Kaon ba ka? Kani ay. ano? Panit na mo. Lagay dyan. Shout out muna kami mga ka-studio. Unang-una po, shout out namin po yung VIP members namin po. Si Ma'am Iris Sulayban po. Maraming salamat po ma'am. At saka po si Motor Rangkada. Ayan po, mayroong channel siya. Please check out din po. Suportahan natin. Maraming salamat po. Thank you po. Ako na yan. Shout out din po Priscel Almansur from Marikina, Aling Ninette at Edith from Hong Kong, Aldover family from Valenzuela, Rose Pagulayan, Juvie Briones, Rochelle Mendoza, Nathan Arcamo, Ninita Yagi. Hello sa apo ni Ma'am Lina Gutierrez na si Riley Charles Ricari, Honeybee Constantino from Thailand, Gray Ay po. Lozano from Taiwan, Josie Ann Solomon at sa kapatid niya na si Jolie May, Ortiga at Solomon family shout out at sa lahat ng kamag-anak niya sa Romblon at Pangasinan. Pinay in OC, Shane Cruz, shout out sa mga friends ni Ma'am Maria sa Hong Kong lalo na sa Loidang family. Kate Himor, Crizel Tanhir, Ariana Zen Quim Tanhir, Maki Tanhir at Traven Tanhir. Hello po, shout out. Happy 47th Mansari kina Sir Freddy and wife Jane Pitalcorin Liabres. Ngayong July 5 yung Mansari nila. Happy Mansari po. Happy Mansari po. Stephanie Romualdo, Coruña family from Davao. Christine Joy Jimenez from Tagum, Davao del Norte. Jasper Pando from Tagum City. Florentino family from Marikina City. Benji Lorenzo. Advance happy birthday Gail Peria. Ngayong July 18 yung birthday niya. Advance happy birthday po. Miana Sarl Nasuha Madin Upam. Vance Jadens Play from Davao. Judy Ann La Peña from Carcar City. Kayla, Rian, and Chloe. Blacksmith J Vlog. Ito po, meron siyang channel. Johnny Tulyao. PJ Imata from Muntinlupa. Shoutout sa apo ni Ma'am Ramona na si Crivor Charles Aguinaldo. Nanay Luli at Tatay Mario sa Leyte. Lorraine Fuentespina from Kuwait. Jeep Ay po. Panaligan from Riyadh. Maria Izuka. Lay Aguilario. Ed Sulit from Mindoro. Jonas Gambua. And Titus Sumikad from Cebu. Ayun po. Ayan na po lahat. At dito lang po nagtapos ang episode na to mga ka-studio. Muna bi. Bye na. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.